Isinara na ang resort na nasa gitna ng Chocolate Hill sa Bohol matapos kanselahin ng LGU ang kanilang permit to operate. Mag-iimbestiga ang Kongreso at ang DILG para matukoy kung sino-sino ang mga dapat managot sa pagpapatayo ng resort na deklaradong protected area at National Geological Monument. May unang balita si Maki Pulido. 2019 pa o bago pa ang COVID pandemic, operational na ang Captain's Peak Resort sa gitna ng Chocolate Hill sa Bohol. Pero kahapon, kinordonan na ang paligid ng swimming pool at hindi na nagpapapasok ng mga bisita. Kinansila na rin ng Sagbayan LG yung kanilang permit to operate nang malamang may naka-issue ng temporary closure order mula sa DENR. Sabi sa pahayag ng DENR kahapon, September 6, 2023 sila nag-issue ng utos na ito. At noong January 22, 2024 naman, nag-issue sila ng notice of violation dahil nag-operate ang resort ng walang Environmental Compliance Certificate o ECC. Aminadong resort na wala silang ECC dahil hindi patapos ang kanilang aplikasyon sa DENR. Mahaba raw kasi ang proseso kaso. Wala mo na'y problema na mo. wala mi isisi. Isod lagi ning ignorante kay taba. Record na ignorante kayo nga kanang <laughs> magkuan og business mo na nay lesson to learn. Lagi. Uh -huh. So atay mahimo ato dyan ang paningkamutan nga i-comply. Pero paano nga ba pinayagang matayo ang resort? Ayon sa Bohol Provincial LGU, nabigyan ng clearance ang resort mula sa Protected Area Management Board o PAMBI noong 2018. PAMBI ang ahensya sa ilalim ng DENR na namamahala sa mga protected area tulad ng Chocolate Hills na isang UNESCO-declared geopark. Dahil sa PAMBI clearance, wala raw nagawa ang sagbayan LGU kundi mag-issue ng building permit. It is presumed to be regular kasi na, na, nagsumula yan sa, sa, sa iba-babae. Eh sa So, meron namang pambi resolution na kahit na ito'y isang protected area, meron naman tinatawag na multiple Uh, use zone. Ang provincial LGU naman humingi raw ng aksyon mula sa DENR noong August 2023 matapos ang investigasyon ng kanilang sangguniang panlalawigan. Inirekomenda rin nila sa DENR na ayusin ang ahensya ang mga policy at guidelines kaugnay sa pagtatayo ng mga istruktura sa multi-use zones sa protected area. Pero since September, wala kaming narinig na update from DENR until na pumutok na naman ulit ito ngayon. Kapwa rin sinabi ng provincial LGU at municipal LGU na sa social at mainstream media lang nila nalaman na nag-utos na pala ng pagsasara ang DENR. Noon pa sana had, had we known na may temporary closure order pala then we could have monitored the compliance. Kung nalaman at binigyan kami ng kopya, official copy ng, ng, uh, ng temporary closure last year, ay hindi na natin pahintulutan ito na mag-operate. Wala pang bagong pahayag ang DENR. Tatlong bayan sa Bohol ang nakakasakop ng Chocolate Hills. Bukod sa Captain's Peak Resort na nasa bayan ng Sagbayan, may iba pa raw resort sa ibang bayan. Bawat uh, munisipyo na meron Chocolate Hills ay napailalim niyan sa protected uh, area o ng Pambi. Kaya nga uh, nalulungkot tayo kasi bakit nasi-single out tayo, eh marami naman dyan. Sinisisi man ng LGU ang PAMB dahil ito ang namamahala sa mga protected area, iimbestigahan pa rin ng DILG ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan. Sabi ni DILG Secretary Benher Abalos, titingnan nila ang pananagutan ng mga LGU na nasasangkot at magsasagawa ng legal na hakbang kung mapatunayang may nagpabaya umay irregularidad. Maghahain ng resolusyon ng Senate Committee on Environment, Natural Resources and Climate Change para malaman kung paano na itayo ang resort sa Chocolate Hills ayon kay Senator Cynthia Villar. Nauna nang naghahain ng resolusyon si Senadora Nancy Binay na Chair ng Committee on Tourism ng Senado. Mag-iimbestiga rin daw ang Kamara. Pag nasa aerial shots ka, ang pangit din. Para siyang, para siyang kulugo. ba? Diba? Tumubong kulugo sa mukha mo. Okay? So ang pangit to, eh, kahit anong palusot, sa panibagong pahayag ng Captain's Speak kasunod ng pagbawi sa kanilang business permit, iginiit nilang nananatili ang kanilang commitment para mapanatili ang ganda ng buhol at ng chocolate hills. Inaaral daw nilang lahat ng hakbang na pwedeng gawin at umaasa sa mabilis na resolusyon. Nakikipag-ugnayan daw sila sa mga otoridad at umaasa ang makakapagbalik operasyon sa lalong madaling panahon. Ito ang unang balita, Maki Pulido para sa GMA Integrated News.